Pilipinas. Good day everyone. Ayan, magandang umaga sa inyo lahat. Ayan, pauwi kami ngayon sa Cavite upang mamasyal na rin at kuhanin yung titinda naming nyug dito sa Manila. Ayan, kasama ko si Madam Selma. Ayan, pauwi kami ngayon sa Cavite. Ayan, hi naman. Ayan, ayan. Mamaya update ko kayo. Ayun oh, dumating na kami dito sa Cavite ngayon. Ayan. Ayan, mga ilang oras, 2 oras biyahe namin. Ayan, matanggal na nga muna mask. Aking mother-in-law. Mamaya papasyal kami sa bukid. Ayan, kukunin namin yung at magtitiba na rin ako ng saging doon. Ayan, pupunta na kami sa aming munting bukid. Ayan, siguro mga half kilometer. Papasyal na kami doon sa aking munting bukid at kukunin na namin yung nyog, saka magtitiba na rin ako ng mga saging doon. Dito na kami sa aking munting bukid. Ayan, papakita ko lang sa inyo ang aking munting bukid dito sa Cavite. Ayan, may punong suha ko dito sa aking munting bukid dito sa Cavite at nakakahinayang. Ayan, mga ilang buwan akong hindi nakapasyal dito. Ayan, halos naglaglaga na. Hindi ko alam kung pwede ba ito. Ayan, sayang at ang dami. Ayan, daming mga nalaglag. Ayan, bihira na rin kasi makapasyal ako dito sa aking munting bukid dito sa Cavite. Okay na, nandito na kami sa aking munting bukid. Ayan, ito nakatambak yung nyog. Ayan, dadali natin ito sa Manila. Ayan, isasako na natin. Ayan, habang ayan. Eto na. Pambenta na ito sa Manila. Ayan. Ano? Ay, ina. Hindi ako marunong magbilang. Ayan, isasako ko na lang. Alam ko lang hanggang 10. Kaya ko kayang buhatin to mamaya. Ayan, yung kaya ko lang buhatin para hindi mahirap. Ayan na, maraming nyug. Benta sa Manila. Ayan. Ayan, naisako ko na ang aking mga nyug. Ayan, nakuting ko doon sa aking L300. Ayan, nandun lang yung aking L300. Ayan, lapit lang hakutan ko. Ayan, nandun lang. Ayan, panguhanin na natin ang bunga ng langka dito sa aking munting bukid sa Cavite. Ayan, maraming bunga. Ayan, pasalubong ko sa mga kapatid ko. Kay Simple Lotlot, kay Pisda Adventure. Ayan, pwede na itong isahog sa isda niya na nahuli sa Cavite. Ayan, marami tayong mahuhuling langka ngayon. Ayan, at ito may pangkarit ako. Ito yung pangkarit ko. Yun oh, napakahaba nito. Ayan, madam. Okay, isa, 2, 3. Ayan, isa. Pangalawa. Yun, nadamay na yung isa, 3 na. 4. Ayan, ibibigay ko to sa kapatid ko kay Eden. Yan pang benta nila sa kantin. Magulay ng langka. Ayan. Ayun, marami na. Ayan, oh.
tayo sa langka ngayon. Hey, nako. Patay. Nabali na. Ayun. Yan. Ayun. Puta. Ayan, ito na yung napanguha kong langka. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ayan, ilang piraso ba ito? 13 piraso. Ayan. Ito na, dadaling ko ito. Pasalubong sa mga kapatid ko sa Maynila. Kay Simple Lotlot, kay Fisda Adventure at kay Eden Quintero. Ayan. Pasalubong ko ito. Ayan, ito na nga. Ayan, titiba ako ng saging ngayon. Ayan, hanap ako ng mga matitibang saging. Ayan, ang dami saging dito. Asan ba titibayin natin dito, inay? Asan bang saging? Ah, ito. Na, saging. Ayan, dali ko sa Manila. Putulin na rin natin dito. Yung pinagtibaan natin ng saging. Ayan. At ito na nga, ayan, papakita ko sa inyo yung aking mga daladalahan. Ayan, ang aking mga nakuha sa aking munting bukid. Ayan, may saging na saba, sili, daw na sili, ayan, kamyas, luya, ayan, mayroon pang kalabasa. Ayan, may nakuha din akong 2 buwig na saging. Ayan, saba. Ayan, may lukban pa. Ayan. Ayan, may lukban pa. Ayan. 11 papaya ito. Ayan, at may ayun. 1 tring langka at ito, kalahating sakong langka, bali 13 piraso ito. At 7 sakong nyug. Ayan, alos nasa 300 ito at mayroon pa tayo mga dalang. Ayan, may balat na nyug. Ayan, pampunda. Ayan, pauwi na kami ngayon sa Manila at hapon na. Yan ang aking nakuha dito sa aking munting bukid dito sa Cavite. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.